JL. 1, 2, or 3. Sige. Mami, dito mo ma. Girls and Barbie. Gusto kita. Sige na. JL. No. 1. Dali lang! Ayaw, mali yung pagkain. Hindi na lang break talaga si Linan. Okay. 1, 2, or 3. Mother's knows best. Number? 3 daw. Thank you very much for wanting to number 3. Gusto ko tatanungin, kung si Chef JL, magiging gamit mo sa ospital, di ba sa ospital ka? Anong gamit siya? Siya ay isang Dermal syringe. yung malaki. Middle. Bakit middle siya? Makakatulong siya tayo. Ang dali na kung sa kain! Kahit tusnong ko, tsunong ka na! Okay. Okay, kayo